Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Praise God, purihin po ang Diyos. Magandang araw po sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay at nakikinig dito po sa ating Tinig ng Pag-asa. Ito po ang inyong lingkod, Senior Pastor, President ng Jesus Be Lifted Up Church, Bishop Leonardo Lascano Bedanya Jr. Sa ating pong panimula, tayo po ay manalangin saglit. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sa araw na ito na binigay niyo sa amin at muli po kami makapag-aaral ng iyong salita na magbibigay ng panibagong antas ng aming pananampalataya at pananaw sa buhay. Pagpalain niyo, Panginoon, ang iyong salita na aming pag-aaralan. Kailangan mga maluwalhati at maitaas at kayo po ang kumilos sa puso't isipan ng lahat ng mga sumusubaybay sa aming pong programang ito ng Tinig sa Itaas. Salamat po, Ama. We ask the Holy Spirit to our teacher and programmer this morning. We give you praise, honor, and glory, Father God, in Jesus' name. Amen. Praise God. Sa oras na ito, bago po tayo patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos, ay atin muna pong batiin ang ating mga lingkod ng Diyos. Unahin natin dyan sa Mindanao, si Pastor Roy, dyan po sa Malandag, Sarangani, Pastor Agos, dyan po sa Labangal, Jensan, si Pastor Soriano sa Apopong at si Pastor Helen. Yan, dyan po sa Kalumpang, no? Jensan. At gayon din sa Cagayan de Oro, si Pastor Harija Motoy, ang kanyang husband, our late Pastor Ching na nasa heaven na. Ganun din si Pastora Sheila Main Motoy. At sa Oriental Mindoro, ang ating coordinator, Reverend Virgilio Santos ng Calapan City, Pastora Jonah ng Kamasihan, Pastor Janjan and Pastor Irene ng Bombon, Pastor Digno and Pastora Evelyn and Sister Keisha dyan sa Bacoor at sa Nauham, Pastor Merla sa Severa, si Pastor Nelson, Sister Isa sa Bulalakaw, si Pastor Oka Lasik, yan ang ating mga pastor na Mindoro. Ganon din dito sa Batulao, Batangas, Pastor Neil, Pastor Mercy Sagana, Pastor John ng Lipa City, Pastor Rosario Manda, si dyan po sa Camellia, at Pastor Albi ng Paranaque, Pastor Dong Layag, Sister Lynn ng Sambales, Pastor
Gab ng Pangasinan. Ayan. So, purihin po ang Diyos. At Pastor Ashik, dito po ating admin ng main church, and Reverend Stella, my wife. So, purihin po ang Diyos. Ating pumbuksan ating mga Bible sa aklat ng Genesis chapter 15 verse 1. Ano po ang sinasabi ng salita ng Diyos? Genesis chapter 15 verse 1. After this, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am your shield, your exceedingly great reward. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. So dito po, makikita po natin na matapos bigyan ng tagumpay ng Diyos laban sa kanya makaaway si Abram during that time, pag nabasa po natin ang chapter 14, napakita ang Panginoon sa kanya sa pamamagitan ng pangitain, ng vision. At sabi sa kanya ng Panginoon, huwag ka matakot, Abram. Ako ang iyong sanggalang, ang iyong dakilang reward o gantimpala. At pag binasa po natin ang verse 2 to 6, makita po natin na sumagot si Abram, Lord, ano pong saysay ng reward nyo o gantimpala na ibibigay sa akin? Wala po ako anak para maging tagapagmana ng mga blessing nyo o reward sa buhay ko. Yung bang si Eleazar na taga Damascus? Pero ang sabi ng Panginoon sa kanya, no, Abram, ang magiging tagapagmana mo ay ang iyong anak. Magkakaroon ka ng anak. At pinalabas siya ng Panginoon sa pangitain sa kanyang bahay at pinatingala siya. At sabi ni Lord, look up at the sky, tumingin ka sa heaven, look at the heaven. No? At nakita mo ba yung mga bituin na yan? Mabibilang mo ba yan? Hindi mo yan kayang bilangin. Ganyan karami ang magiging lahi mo, ang magiging tagapagmana mo ng iyong reward sa akin. At dahil nanampalataya si Abram sa Panginoon, at doon ay binilang siyang matuwid ng Diyos. Ayan. So, praise God. So, ang ating topic is about vision, the power of vision. Ayan. No? So, ano nga ba ang vision? Bago ko po ibagi sa atin ang tatlong bagay na mahalaga ng kapangyarihan ng pangitain. Ano nga po ang vision? Vision means seeing the unseen things. No? Pagkita o pagkakita sa mga bagay na hindi nakikita. No? Vision is the capacity to see the future. Vision is believing what you see. It shall come to pass. Yan po. Si Abraham pinakitaan ng Diyos ng isang pangitain. At ang pangitain iyon ay kinausap siya ng Panginoon at open eyes, nakita niya ang heaven at ang mga stars na hindi niya ito mabilang. Dahil nga may promise si God sa kanya na pagpapalain siya at ang Diyos ang kanyang reward mismo. Kaya nga po pagka ang Diyos ang ating reward, lahat ng kailangan natin sa buhay na ito ay provided ni God. Provided niya ang iyong pangangailangan sa araw-araw. Damit, pagkain, pera, sasakyan, lahat ng kailangan natin, kapayapaan, kasagutan sa panalangin, kagalingan kung may sakit karamdaman, everything we need. Kaya nga si David nabanggit niya, the Lord is my shepherd, I shall not want. No, hindi na siya mangangailangan. Bakit? Na kay Lord na lahat ng kailangan niya. Everything na kailangan niya. No? So yun nga po, nakita niya sa pangitain na ang Diyos ay kinausap siya. Sabi sa kanya ni Lord, huwag ka matakot, Abraham. No? Huwag ka matakot. Ako ang iyong sanggalang. Ako ang iyong shield. Your exceedingly great reward. No? Kaya nga po, no, ito yung power of vision. Tatlong bagay pong nais ko i-share sa ating lahat. Number one, the power of vision. Number one, it gives you hope for the future. Yan po ang kapangyarihan ng pangitain. Pagka ang tao may vision, binibigyan tayo nito ng pag-asa sa panahong darating. Dahil maraming tao ngayon ay nabubuhay na walang pag-asa. Bakit? Kasi nga walang vision eh. Pag may vision ka, ito yung magbibigay sa'yo ng pag-asa dahil meron kang nakikita in the future. No? Meron kang pag-asa, nawawala sa iyo yung takot, yung nervyos, yung pangamba. Kasi nga, meron kang pangitain eh. Anong sabi ng Proverbs chapter 29 verse 18? Where there is no vision, the people perish. No? Kapag ang tao walang pangitain, ang tao napapahamak. No? Bakit? Yun nga, dahil walang vision, wala, basta na lang ang buhay niya,
At kung siya ay halimbawa nagtatrabaho, hanggang doon na lang ang buhay niya. Hindi nagle-level up. Kung siya ay merong hawak na church, hanggang doon na lang. Lumilipas ang 5 years, 10 years, 15 years, 20 years. Yun lang, nandun lang siya. No? Stuck. Bakit? Walang vision. Hindi nag-enlarge ang church. Hindi nag-expand. Kasi nga walang vision eh. No? Nananatiling doon lang siya. Kaya importante sa isang lingkod ng Diyos, sa isang tao, sa isang mangangaral, sa isang nagnanais sumunod sa Diyos, at maging sa isang businessman and woman na mayroong vision para umangat yung estado ng ating pamumuhay, no? Para gumanda, mag-prosper, umangat pa na umangat, no? Gumanda na gumanda. Yung negosyo ay lumaki ng lumaki, lumago ng lumago. Bakit? Kasi may vision. No? So yan ang number one. The power of vision gives you hope for the future. Nagkakaroon ka ng pag-asa sa hinaharap. Kaya napakalaga po nito sa isang mananampalataya. No? At diyan ka mabubuhay. Magkakaroon ka ng kalakasan, katatagan, dahil sa vision mo. Kaya ito po yung number one natin. The power of vision, it gives you hope for the future. No? Maraming tao nawawala na ng pag-asa. No, hindi na umaangat ang buhay, hindi gumaganda, nananatiling baksak, nananatiling hopeless, no? No, kasi nga walang vision eh. Pag ang tao kahit ano ang buhay mo ngayon, hindi ka man nakapag-aral katulad na meron po dito sa church na isang sister, no? Kung titignan mo ang buhay niya ay nakatira lamang siya sa isang barong-barong. Marami siyang anak, parang 7 o 8. At ang kanya asawang lalaki ay medyo walang vision, hindi nakapag-aral, kahit itong sister na ito. Pero nag-aral siya, nagpursige. Nakatapos siya ng high school. No? Kahit ang edad niya, tingin ko ay nasa 40 plus na. At meron siya mga anak bilang isang babae. At naroon pa rin na meron siyang vision na nakapag-abroad, no? At naka-avail din siya ng sasakyan, masipag siya, no? Determination do siya sa buhay, at ando ng prayer niya, nabigyan siya ni Lord ng house and lot. At yung nga po, tumating na, no? May tumawag sa kanya at gagrantan siya ng isang house, no? So kaya nga po, pag may vision talaga ay ito yung nagbibigay siya ng pag-asa, no? Sa hinaharap. Amen. So yun po yung una natin. Pangalawa, no? Vision teach you to depend on God's word. Ang vision, tuturuan ka nito na mag-depend sa salita ng Diyos. No? Si Abraham, wala siyang anak. Nangako ang Diyos sa kanya na gagantimpalaan siya, na si Lord ang kanyang great reward. Sabi sa kanya ni Lord, sabi nasa nating text, huwag ka matakot, Abraham. No? I am your exceedingly great reward. Pero nag-respond si Abraham. Sabi niya, Lord, you are my exceedingly great reward. Wala naman akong anak. Sino magmamana ng anak ko? So yun ang response niya sa promise ni God. Pero ano ang sabi ng Panginoon? Huwag kang matakot. No? Hindi alipin mo ang magmamana ng iyong reward sa akin, ang mga blessing ko sa iyo. Ang magmamana ng reward mo ay ang anak mo. No? So nangako ang Lord kay Abraham na bibigyan siya ng reward, ng gantimpala. At yun nga po ang nangyari, dumating ang panahon, no, na at the age of 75 years old, nangako ang Lord kay Abraham na magkakaanak siya, no? And after 25 years doon na fulfill yung promise ni God sa kanya that he will become a father of many nations, no? Na kahit imposible magkaanak ang kanya asawang si Sarah, baog pa, ay yun nga, at nagkaanak at the age of 100 years old si Abraham, no? At doon nagsimulang dumami ang lahi niya, at ang naging anak niya nga po ay si Isaac, no? So kaya nga po nanangan si Abraham sa promise ni God, sa pangako ni Lord, at tumayo siya sa salita ng Diyos, at doon na fulfill ng Panginoon yung pahayag sa kanya. Ano po ang sabi ng Habakkuk chapter 2 verses 1 to 3? Basahin po natin. Ang sabi po rito, Habakkuk chapter 2, 1 to 3. I will stand upon my watch. Nakatayo po si Habakkuk, no? Si Propeta Habakkuk. Nagbabantay siya. At sabi niya, and set me upon the tower, and will watch to see
what He will say unto me. Naghihintay siya ng sasabihin ni Lord sa kanya. And what I shall answer when I am reproved. And the Lord answered me and said, write the vision, no? And make it plain upon tables, that he may run that readeth it. Pinapasulat sa kanya yung pangitain upang ito'y mabasa. For the vision is yet for an appointed time. But at the end, it shall speak. Sasabihin yung pangitain na yun. And not lie. Though it tarry, magtatagal, hintayin. Sabi rin, wait for it. Because it will surely come, it will not tarry. No? So dito ay nakita natin na ang pangitain ay nakita ni Propeta Habakuk na nagsalita ang Panginoon sa kanya, na ipinapasulat sa kanya yung pangitaing nakita niya. No? Bagamat ito'y magtatagal, pero sigurado mangyayari at ito'y ipahayag. No? So kaya naghanap yung pangitain na yon. Kaya tayo po, ano man ang mga pangitain na ipinapakita ng Diyos sa atin, isulat nyo ito sa notebook, and ihayag nyo, salitain nyo, ideklara natin, sapagkat anumang dinideklara natin ay pinangyayari ng Diyos. No? Nangyayari po yan. Bago mapulpil ang isang pangitain, kailangan sabihin, no? Kailangan salitain. At ito ay nakita natin na si Habakuk ay nanangan sa salita ng Diyos dahil may pangako ang Panginoon sa kanya, no? That God will fulfill the vision na sinabi po sa kanya. Kaya sa atin po, anuman po yung mga pinapakita ni Lord sa ating pangitain, in the future, pangitain sa inyong negosyo, sa inyong anak nag-aaral, sa inyong kinabukasan, o ikaw ay naglilingkod sa Diyos, anuman yung pangitain mo sa church, sa ministry, sa mga youth, sa music, declare mo at mangyayari yan. Mangyayari yan. Na huwag ka matakot. So, ang pangitain, tinuturoan tayo nitong mag-depend sa salita ng Diyos. Kasi ang Panginoon, pag nagsalita siya, tutuparin niya. Pag nangako siya, gaganapin niya. Di siya tulad ng tao na pwedeng magsinungaling. No? Kapag sinabi ni Lord, gagawin niya yan. Pangako niya yan eh. No? Diba? Ano ang pangako ng Diyos sa inyo? Ang pangako ni Lord that He will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Tayuan po niyo yun. No? Promise ni God yan eh. No? So, vision teach you to depend on God's word. No? Tulad ni Abraham. Wala siyang anak eh. Sabi niya, Lord, sino magmamana ng aking gantimpalang manggagaling sa inyo? Ano pang silbi ng mga reward ko? No, wala akong anak. Pero sabi ni Lord sa kanya, no, magkakaroon ka ng anak. At yun, nanangan si Abraham sa salita ng Diyos, no? At dahil doon, ibinilang siyang matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa salita ng Diyos, sa ating Panginoon. Amen. So, magdepende tayo sa salita ng Diyos, no? Kaya yung vision na yon, tayuan natin. Pangatlo, no? Gives you assurance. No? Vision gives you assurance that what you see, it will happen if you believe. Yeah? Mangyayari kung mananalig ka. Na yung vision na yon ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na yung nakita mo ay mangyayari yon. Manalig ka lamang. No? So, importante yung pananampalataya sa Diyos. Si Abraham, no, ng pangakuan ng Diyos, nanalig siya, nadadami lahi niya, na mapupulpil, mangyayari yung promise ni God. No? Nanalig siya sa Panginoon, binigyan siya ng assurance ng Panginoon na magkakaanak siya. Kaya binibigyan tayo ng assurance ni Lord, no? Na through dreams or through vision. Kaya yung mga vision na nakikita natin, nang may assurance tayo dyan. Bakit? Ang Diyos na may gawa ng langit at lupa, ang Diyos na tumawag sa iyo, ang Diyos na pumili sa iyo, ang Diyos na humirang sa iyo, ang Diyos na inangat ka sa buhay, binago ang buhay, no? Siya ang magpupulpil. So binibigyan tayo ng assurance ni Lord, no? Assurance na talagang God will fulfill His vision upon each and every one. Ako po, simula na mag-serve kay Lord, noong paman, noong mga 1983, dyan sa Orollio High School, nang kami umaatin pa sa dati naming church, talagang ang pangarap ko, ang nakikita ko in the future, ako'y magpuprobinsya. No? Hahayo at mangangaral ng salita ng Diyos sa probinsya at nangyari ngayon. Unang assignment ko noon
ay 1983, diyan nagba-Bible study kami sa Calamba, Laguna. And then 84 diyan sa Sapampalay, Bulacan, sa San Jose del Monte. Tapos 84-85, 1 year ako diyan sa Paniki, Tarlac, and Herona. Yung mga probinsya yun. And after that, nakasal kami ng wife ko si Reverend Stella. At pagkatapos noon, naasena kami sa Oriental Mindoro. No, 20 years kami. And pagkatapos noon, ayun, napunta kami dito sa Bacoor, Cavite. At sa ngayon ay 18 years na kami ngayon, no, dito sa Bacoor, Cavite. So kaya kapag may pangitain ka, no, tayuan mo lamang yan at ang assurance ni Lord ay binibigay sa atin na kapag sumunod tayo sa pinapagawa ni Lord, magtatagumpay tayo. No? Manampalataya ka lamang na yung pangitain mo na yon sa buhay, mapupulpil yan. Gaganapin ng Panginoon yan. So nakapakahalaga na yung assurance na binigay ni Lord sa atin, mangyayari yan. No? So kaya nga, ano ba ang nakikita natin sa future? Ano ang mga pangarap mo? Gusto mo magpastor? Gusto mo maglingkod kay Lord? Gusto mo maging isang worship leader? Isang anointed drummer, guitarist? Mag-serve ka kay Lord. Sumunod ka sa Kanya. Be involved in the ministry. No? At intentionally, in mo yung sarili mo. No? Sumama ka sa mga music, mag-aral ka, mag-train ka, magpasanay ka. No? At sa paglilingkod sa Panginoon. So kaya importante na ikaw ay may desire, no, to do the will of God. At yung vision pinakita ni Lord sa iyo, binibigyan kanya ng assurance, no, na mangyayari yan, manampalataya ka lamang. Huwag mo sabihin hindi mo kaya, ikaw ay mahina, ikaw ay hindi nakapag-aral o hindi ka matalino, magaling. Yun nga ang gusto ni Lord, na ginagamit ng Panginoon yung mahihina para mapahiya malalakas. Yung mga taong hindi nanananga sa galing, talino o lakas, kundi sa Kanya lamang. So kaya nga mga kapatid, mga magulang, sa lahat po ng sumusubaybay at makikinig sa oras na ito, tingnan po ninyo ang mga nasa inaharap. Tumingin kayo doon sa malayo tulad ng isang agila. Habang yan lumilipad, malayo ang tingin. Natatanaw niya kung siya'y gutom na, tumitingin siya sa lupa, bagamat nasa alapaap siya, tumitingin siya kung ano makakain sa lupa. Sisew, manok, ano man pwede niyang kainin. Ang mata ng agila ay parang headlight ng sasakyan. Pagka nilagay mo sa high, ang layo ng natatanaw ng driver. No? So kaya nga po, ngayong oras na ito, ano man po ang pangarap niyo sa buhay, ano man ang gusto niyo makita, marating, ma-achieve, no? Just see the vision that God has given unto you. No? Magbibigay si Lord sa inyo ng vision at kayo rin mismo, no? Tignan nyo ang nais nyo mangyari sa panahong darating. So kaya sa oras na ito tayo magpe-pray, mga kapatid, mga magulang. Simulan nyo na pong magtumingin sa malayo, no? Tignan ang mga bagay na hindi nakikita. Si Abraham, pinakitaan ng Diyos ng pangitain, pinalabas siya sa kanyang tahanan, pinatingala sa itaas, at sabi ni Lord, ano ang nakikita mo? Mga bituin, mabibilang mo ba yan? Ganyang karami ang magiging lahi mo. So kaya sa oras na ito, mga kapatid, tayo po ay manalangin, umuko tayo at pumikit. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, narito po ang iyong mga anak, ang mga Kristiyano, mga mananampalataya, mga lingkod mo, mga mangangaral ng iyong salita. Ipakita mo sa kanila at turuan mong tumingin sa malayo. Tignan ang mga bagay na hindi nakikita, na ikaw ang magbibigay ng pangitain. Lord, na ang mga ministering pinagkatiwala mo po sa amin, ito po'y lalaki, lalago. Magdadala ka ng mga kaluluwang uupo sa upuan sa loob ng church upang sumamba sa iyo. Lord, salamat sapagkat you give us, Lord, the hope for the future through our vision. You teach us to depend on your word, O God. And Lord, you give us assurance to see the vision that it shall come to pass. And Lord, nananalig kami, Panginoon, na i-bless mo ang mga churches, Lord, ng bawat Kristiyano, bawat mananampalataya, bawat mga lingkod mo sa iba-ibang simbahan, Panginoon. Lalaki ito, lalago. At ang mga J-Blue pastors ay patuloy na magpapakita ka ng pangitain ng mga churches sa ministry ay na ipinagkatiwala mo sa amin. Palalakihin mo po ito, palalaguin mo ito.
Dadami ang miyembro ng Jeblu Churches sa bawat iglesia. Karabakan na hallelujah. Lord, salamat. I declare, O God, provision. Thank you, Lord, for the vision, because if there's no vision, there's no provision. Lord, salamat. Lord, magiging glorious ang church ng bawat iglesia ng Jeblu Church sa bawat probinsya, Luzon, Visayas, at Mindanao. Lalago, Panginoon, uunlad ang gawain mo sa Buwed, Pangasinan. There will be a breakthrough and revival at ibabalik mo ang mga nawala, ang mga nanghina. Maging sa Sambales, ito po'y lalagon tuloy-tuloy sa Paranaque, O God. In Jesus' mighty name, Shikaralabakanda sa Sagana, sa Camellia, sa Lipa City, sa Batulao, sa Kamansihan, Calapa, Mindoro, sa Bonbon, sa Black Six, sa Lord, sa Sebera, sa mga Nganbako, sa Kamansihan, sa Bulalakaw, in Jesus' mighty name. Yes, maging sa Cagayan de Oro, Lord, in the name of Jesus. Lord, sa Labangal, Sarangani, sa Apopong, sa Karabakanda, Rabakanda, sa Kalumpang, Panginoon, Jensan, yes, si Karabarakanda, in Jesus' name, sa Labangal, O God. Lord, salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the answered prayer, for the miracle, for the blessing. Lord, I declare, O God, more vision and more provision from your people, O God. Bless your people. Bless each and everyone, ang lahat ng sumubaybay sa programang itong Tinig ng Pag-asa. We thank you, Father. We honor you. We give you praise. In Jesus' mighty name, this I pray. Amen and amen. So God bless you all. To God be the glory. Amen, amen. Ay kapiling, subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang